ako na siya yun guys kay mga matay na mga tanong ako na ning ginahagusap kay aron tama na po balik kay ito pinabatias ko mga tanong guys Kaya kayo mga abating turok na akong tanong guys kung yun attention kay ito ganahan yung tanong Kinabuhin ka sa guys bukid nabuna na sa malimpyo malimpyo kaya makapang balik talong ako guys ako din siyang patin kaya bakit yung talong ay ito na manisay talong forma din yung bunga ini sa eggplant na pure guys yung bunga ini sa gidakon sa bunga forma din siya egg tinaligi ko ganahan dagang kayong bunga dagang kayong bulak pa hindi ko ganahan sa inyong klase nga talong limpyo-limpyo Bate ako, matay na.